Mga bagay-bagay na wala nang silbi, na kahit na anong repair pa ang gawin mo, wala na rin, wala nang pag-asa na umayos, itapon mo na lang. Yung mga made in China, medyo hindi ko, napansin ko marupok sila. Hindi sila ganon katibay. I don't know why. Mabuhay and welcome to my YouTube channel. If this is your first time to visit, please don't forget to hit that subscribe button. Hi guys, today is Tuesday, February 7. Yes, it's February 7 and nasa bahay ang mga bata-batuta. Gagawa ako ng merienda nila. And ngayon, naisip ko gumawa ng crepe. Pinapahinginan ko yung hair ko kasi kakaligo ko lang. So gusto ko kasi matuyo na siya. Ngayon, I usually do this sa Facebook Live or YouTube Live. Kaya lang, laging pangit yung resolution. Laging malabo. Laging malabo. At medyo magulo ang aking bahay ngayon kasi nagde-declutter nga ako. Para ko ba ipapakita sa inyo? Dami ko nang tinatapon at pinaninigay. Yung mga bagay-bagay na wala nang silbi sa buhay. Yung mga bagay-bagay na wala nang silbi, na kahit na anong repair pa ang gawin mo, wala na rin, wala nang pag-asa na umayos, itapon mo na lang. Yan ang dapat niyong matutunan. Lalo na yung mga made in China, medyo hindi ko, napansin ko marupok sila. Hindi sila ganon katibay. I don't know why. Kaya dapat, lumipat na tayo. Yung mga made in Japan na, or made in Germany, made in Korea, yan ang dapat natin ngayong iswitch. Yan ang dapat natin ngayong ipalit sa mga made in. You know, 168, Divisoria. Anyway, magluto na tayo. Ayan, tingnan nyo. Ito ang aking munting kitchen. Medyo magulo-gulo. Pero, aayos din yan. Yung ating grass head, natuyo na sa sobrang init nitong huling summer. At may blooper nga pala ako. Kukwento ko sa inyo next time. So, magluto na tayo ng crepe. Yan ang aking setup. Ito ang aking pancake maker. Actually, pwede ka naman magluto sa pan, sa regular pan. Pero, ganamit ko rin yung non-stick ko. Hindi ko pa siya hinuhugasan. Kasi nga, minimalist na kami ngayon eh. So, kung ano lang yung gamit na yung mga gamit lang na hindi naman sobra. So, marami na ako na-donate. Hindi ako nagbebenta. Una sa lahat, para sa akin, nahahasal ako sa pagbenta. Pangalawa, magkano mo rin namang maibibenta? Pangatlo, diba? I-donate mo na lang sa nangangailangan. Sa mga wala. Kaya, ito ang aking setup. So, kakabit ko na yung phone ko dito. Ayan. Yung ibang YouTuber, nakikita ko na ang dami nilang angle. Siguro dahil marami silang camera, cellphone. Dami nilang gamit. So, ngayon, magpapaka-chef tayo. Gagawa ako ng crepe mix. Medyo, ayoko. Nakikita ko siya. Okay. Ngayon, hindi ako magpapaka-expert effect dyan. Sasabihin ko sa inyo, mag-cheat ako today. Gagawa ako ng crepe batter. Crepe batter na ayon sa libro ni Poe. Napapanood niyo ba si Poe? Isa siya sa mga favorite chef ko. Sabi niya sa page 33 ang recipe ng kanyang crepe. Crepe batter. Okay, number 33. Alam nyo, para sa akin, crepe ang pinakamahirap talagang tansyahin eh. Kaya, ilang beses ko lang sinubukang gumawa.
lagi akong bumabagsak at bumabalik dito sa recipe ni Po. Yan. Ang sabi niya, ang kailangan natin, 1/3 cups of plain flour. Kailangan daw natin ng 1/3 cups of plain flour, 2 large eggs, 3/4 cup ng milk, pinch of salt, at ang butter, tapos vanilla, pero i-omit mo siya kung savory ang crepe mo. Kukunin ko muna yung ating ingredients. So, ang sabi ni Po, kailangan daw natin ng 2 eggs. Ngayon, para sa akin, ibibit ko muna itong 2 eggs na to. So, ibit na muna natin siya. And then, idadagdag ko ang 3/4 cup ng milk. Three-fourth cups milk. Pagkatapos dyan, ang 1/3 cup ng plain flour. Pero, lagay ko muna yung salt. Pinch of salt daw. Ngayon, lagyan natin ng vanilla essence kasi savory crepe ang gagawin ko. Oops! Dami. And then, ang sabi niya, yun, vanilla extract, salt, tapos, ang dami kong vanilla na ilagay. Milk, ngayon lagyan na natin ng flour. Narinig niyo yung music. Ang aking teenager. Pangalan na teenager. Well, saan na yun? Okay! Ayan na! Kita nyo na? Ito na ang ating crepe butter. Kailangan walang lump. Ito ang ating strawberries. Nahiwa ko na. So, iset aside ko muna. So, painitin na natin itong crepe pan. At make sure na wala na tayong lumps dito sa ating batter. Ayan guys. Umiinit na yung ating pan. Crepe maker. Again, ulitin ko, pwede nyo naman itong lutuin sa ibang pan, sa non-stick pan. Kaya lang, hindi na nga ako naghugas. Eh ngayon, may blooper na naman ako. Habang hinahanap ko yung scraper ko para dito sa Nutella nga, yung silicone scraper ko, kasi nga iniiwasan kong gamitin to dahil non-stick yan, aksidente kong matusok, ayoko siya magasgas. Eh, yung non-stick scraper ko, oh my gosh, na-donate ko yata. Parati na lang akong pag may hinahanap ko, marirealize ko na lang, oh my gosh, na-donate ko rin. Sa sobrang pagde-decluttering na ginagawa ko, yung ibang gamit ko na ginagamit ko pa, na-donate ko nang hindi ko sinasadya. Patawa. O ngayon, yan na. Ang ating, yes, mainit na ang ating crepe maker. Lahat ng ginagamit ko sa vlog ko na pwede nyo bilhin sa Amazon, pupost ko yung link. And, yes, sana bumili kayo.
Okay, ayan na. Let's pour in the butter. And dito ako na-challenge. Yung pag-spread. Oh my gosh. Kailangan kasi mabilisan eh. Ay, nako. Nung nanonood ako doon sa mga taga-Japan, grabe, ang expert nga nila. Ano ba naman, araw-araw na rin naman kasi nilang ginagawa yan, di ba? Pero syempre, ako, nasa-challenge ako na sana one day, magawa ko siya ng mabilisan, ng hindi nag-i-spill sa gilid-gilid. Ayan! Pwede ko nang ilagay ang ating Nutella. Sino sa inyo ang mahilig sa Nutella? Or mahilig sa crepe? Ito ang recipe na I think very common sa sweet crepe. Pero meron akong recipe ng savory crepe. And isi-share ko yun next time. Isa-isa lang today. Para naman hindi kayo ma-flood ng aking information. At ang capacity ng telepono ko ngayon eh konti lang. So, isa-isang vlog lang muna ng ating recipe ng crepe. Ayan. Isang side lang. Tapos, ang sabi ni Po, pagluto na ang crepe nyo, malalaman nyo pag umaangat na siya eh. Sa gilid. Tignan natin kung... Uy! Oh my gosh! Ayan na! Uy ang ganda ng recipe ni Po talaga. Actually, pang-apat na beses ko nang ginawa tong recipe niyang to ng crepe. Oh, pero adjust ko. Gusto ko medyo tostado pa ng konti. Ayan. So, ang mga recipe, ang aking mga ginagamit is ito yung Breville. Again, pwedeng any pan. So, ang ating itlog, meron tayong itlog. Tapos, meron tayong ng oil from Aldi. At Nutella, of course, ang cream. Tapos, mamaya yung strawberry. Paborito to ni Gav. Itong crepe na to. Si Gillian naman mahilig siya sa savory. Yung ginagawa kong savory crepe. Okay, flip na natin. Whoops! Yes! Yes, yes, yo! At number 1, mahilig din ako mag-plating. Kaya gusto ko special presentation. At syempre, na-donate ko rin yung mga puting plate ko, di ba? Kaya, dito tayo ngayon. Ito ang gagamitin natin ngayon. So, ifo-fold ko lang siya. Try ko siyang i-fold ng perfect. Ano ba to? Fold ko siya. Aray! Oh my gosh! Ingat lang. So, fold ko siya. Gusto ko siyang i-fold ng naka-overlap lang na pag ganun. Paano ba? Ganyan. Oops! Ayan. Ayan, ayan. Okay, patayin na natin yung ating pan. At ilipat na na. Uy! Aray! Oh. Okay. So, ito na guys. Ready na. Lalagay ko na yung ating special topping. Okay, it's time to dress our crepe. So, I'm using this Hershey and Woolworths whipped cream, Lindt chocolate, flakes, and strawberry. So, since mainit pa ang ating crepe, dalian lang din para sa pictorial. Yes. Yan natin ang ating Hershey. Yum, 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 yum. And then, ang ating cream. So, challenging part is the plating para gusto ko maganda. Oh my gosh. And, ang ating oh, wow. Presenting
our merienda for today ay homemade Nutella crepe. Whoops! Colourmetrue.